sunbathing mga kadaot. Nandun lang si J-Mac na rin kasi hindi siya marunong lumawi. What's up mga kadaot? Welcome to another travel vlog. Dahil travel vlog na to, nandito kami ngayon sa MJL Farm or Mark Joseph Casimoso, sa aking pinsan. Daming manok dito, panabong. Yan, sama ko si J-Mac Darrell. Dito kami natulog kagabi, may kwarto, may aircon, okay lang. And may dala ng tagay si Darrell, isang kahon ng beer. Ang plano namin ngayon, pupunta kami ng simbahan, hindi mag-one sa maliligo kami, ito lang susuotin namin. At saka Syria. Bingo. Doon tayo sa simbahan and enjoy natin yung day. Let's go mga kadaot. Yung mga mlok, sunbathing na yung manok. Yeah. Don't try this at home mga kadaot. Oh. Cut muna, paload muna ako. Magpapaload muna ako. Perfect. Tapos ako magpaload mga kadaot. We're heading out to the public feature in Alegria. So, sunny day, the weather is working good. Let's relax in May. Just enjoying the view here mga kadaot, no? Province life, chill life. Again, I'm sorry for not wearing a helmet. It's very common here in Alegria or anywhere in the province of Philippines. Many people or many riders doesn't wear helmet, so I'm sorry for that mga kadaot. Let's go mga kadaot, let's chill. What's up mga kadaot, andito na kami ngayon sa beach, public beach na Alegria. Ay picture muna ako isang beses lang. Sunbathing muna tayo. Dito skuan. Medyo malamig yung tubig ngayon mga kadaot. At saka maraming barko dito, matutulis. So be careful mga kadaot, baka careful, baka mahulog ka sa kanya. Oh. What's up mga abas lupa? Update mga kadaot, no? Tapos sa kaming maligo kanina ng dagat ni J-Mac. May mga tao din doon kasi Sunday ngayon. I don't know what's the plan, just chill, hang out, relax. Okay. Ugma tomorrow, bukas baka babalik kami ng syudad. Yeah, sobrang init.
What's up mga kadaot? Kanina doon kami sa dagat, naligo kami ni J. Darrell. Nag-chill kami, natulog. And now, back on the road kami, papunta kaming lungsod sa Alegria. Magpapalipad ako ng drone ulit. Dahil maraming taga rito na nagustuhan yung drone cinematics ko. So, I will give it back to you guys. Magpalipad ulit ako ng drone. Wala pa. So, yeah. Sunset, golden hour. Magandang time para mag-film ng drone. Any kinds of film. And sobrang pula ko na kanina. Nag-sunbathing ako dun. And my skin hurts a lot. Let's go. Tara. Woohoo! Maraming falls dito sa Alegria na maganda at maganda sa pang Instagrammable. So golden hour na. Chill vibes. BJ! Shout out Roland Moto Parts. Shout out BJ. Gahapon mi dire. Oh, dito mi pa sa atong party kuya. Wala ugba pa mi. Sorry ato mi kuan lungsod. Oh, ngita ko mo ganihang udto mo kadiri. Asa mi dire? Sorry. Oh. Chase the sunset mga kadaot, no? Yes, I'm filming. Sarap mag-banking dito. Pagbalik ko sa syudad, magpa-change oil ako. Change oil, maintenance. Check ko yung gilid ko, yung belt parang may gano'n na sound. So medyo kaya parang dirty na siya. Needs maintenance. Top speed mga kadaot, no? Yeah, love the mother view. Woo! Yeah, Superman, let's go. Way to fly my drone and make a good, stunning drone cinematic. So yeah, what's up mga kadaot? Nandito na kami ngayon sa Alegria Heritage Park. I'm back mga taga Alegria, yung nag-share sa post ko sa
Facebook page. Yung yung drone shot ko doon. Saan ba? Ito. Yan. Yang simbahan. Doon ko yung drone punesto. Tsaka nakaharap doon. Maganda yung angle kasi anong oras ba yun? Hapon, but hindi kaganda ng ambience ngayon or yung lighting. Mas maganda to kapag 5:30 PM na or yung sun horizon. Sun ba yun? Or mas yan ang sun. Mas maganda kapag nasa ibaba na. Or yung sky nag-orange na. Mas maganda yon. So, wala nang daldalan. Yung kamay ko nangangalay na. Hindi ako nakagamit ng gorilla pad. Let's fly the drone with J Mac Darrell in 3, 2, 1, let's move! So that was my drone cinematics mga Kadaot, no? So bitaw. This is beautiful Alegria and we're gonna enjoy the view, chill, have a dinner later, and I'm gonna finish the vlog here mga Kadaot. So make sure to like this video, subscribe, click the bell, share this video mga Kadaot, and we'll see you in the next vlog. Bye bye mga Kadaot. Unsa to? Add me on my Instagram account at LiQWYD. See you soon, Kadaot. Bye bye. Diduta sa view mga Kadaot. Dong, kita puling ko. Dako kayo. Yata puling ko. Kita na feel gid ako pag-ana sa kuan eh. Taga-record ko di. Oy. Go. Sira na ko ba? Sorry, balag ngit-ngit.